guys, for today's video, I will teach you po kung paano ma-remove yung watermark sa Kinemaster. The first thing to do is punta tayo sa Google. Ayan, Google. Then search natin yung AC Market. Ayan. Ito yung app na puntahan or gamitin natin. Siya yung source, siya yung paraan kung paano ma-remove yung watermarks. Ayan, pindutin natin AC Market. Ayan. Pag ito lumabas, AC Market Crack Apps Games Mods for Android. Ayan, pindutin natin yan. And then, may lumabas na download now. Pindutin lang natin yung download now. Ayan. Ayan. Then, download. Sintayin lang natin saglit. Check natin kung meron na. Okay, tapos na. Ayan, pindutin natin. Then, install po natin. Ayan. So, installing. Then, app installed, i-open natin. Ayan. Open. Wait mo tayo. By the way, wala po ito siya sa Play Store. Kaya, you have to go talaga sa Google para makakita itong application na to. Then, ito may lumabas, please allow AC Market to access photos, media files for download service and send you notification. Ayun, i-okay natin. Allow AC Market to access photos, media and files on your device. I-allow natin. Allow AC Market to make and manage phone calls. Ayan, i-allow. Wait again. May mga advertisement yan siya po. Tapos, i-X lang natin. Ayan. Okay, X. Then, dito sa taas, sa search engine or search button, ayan, i-search natin yung Kinemaster. Kinemaster, ayan. Then, search again. So, ito, lumabas. Ito sa taas. Pero din sa baba. Pero same lang sila, 74.42 MB. So, ito yung sa taas, pindutin natin. Ayun. Tapos, pag napindot na yun, may number dito sa side, itong 4.11.16. Pindutin natin to. Ayan. Okay, mag-select tayo ng version. So, piliin natin yung mababang version. Ito. Mababang version ito. 4.7.7.11 GB. Ayan. Select natin. Ayan. Tapos, may makita kang arrow dito. Ayan. Pindutin natin yan. Free download. Download natin. Wait lang po tayo. 2-1. Ayun, tapos na yung advertisement. I-X natin. Ayun, download started. Hintayin natin. Hintay lang. Check natin sa taas. Ayun, download na. Pero dalawa yung na-download. Ito, may Kwai. Share ano yan. I don't know what is the language. Neto, i-delete lang natin yan. Pwede lang yan siya i-delete, don't worry. Iiwan lang natin yung Kinemaster. Ayan, I think tapos na. Ayan, may settings. Kung hindi, i-allow lang natin siya, guys. Kung hindi pa naka-allow sa settings ninyo, ganyan. Allow apps from this source. Ayun. Tapos, ito yung kanina yung sinabi ko, dalawa yung na-download. I-cancel lang natin yan. Not worry about that. Ito, tapos yung Kinemaster, ayun, ito yung i-install natin. Ayan, installing na po siya. Wait lang po. Ayan, installing. Okay, app installed. I-open natin. Tingnan natin. By video editing function, Kinemaster should be able to access your device storage to open and save projects, access video, photos, blah blah blah. I-allow natin. Allow Kinemaster or Kinemaster to access photos, media, and files on your device. Allow. Ayan. Hintay lang tayo, guys. Ito, may lumalabas dito na hardware performance analysis. Ayan. Pindutin natin yung run analysis now. Ayan. Ayun. Hintayin natin. This will take approximately 3 to 5 minutes. Please do not plug your device or switch to other application during this process. Ayan. Hintayin lang natin. Medyo may katagalan po. Sige lang. So, ito lang yung, this is the very simple step po kung gusto mong i-remove yung watermarks sa Kinemaster. Maganda kasi talaga pag walang watermarks kasi parang
professional talaga yung pagka-edit ng mga videos. So, gumamit kasi ako ng ano po, screen recorder, tapos ito nag-pop up from this screen under from using microphone. I-cancel ko lang. Ayun. So wait lang po, malapit na. Kung wala po tayong laptop, itong Kinemaster is napakalaking tulong sa pag-video editing. Kahit ako, most of my video sa aking vlog, dito ko lang in-edit sa Kinemaster. Tayo lang tayo. Ayan, malapit na. Ayun. Hardware performance analysis complete. Press natin yung OK. Ayan, so may mga nagawa na akong videos dito. Nakasave na siya. So, ikaw na wala pa, pindutin mo lang yung plus. Ayan, plus. Depende sa iyo kung size. Like 16.9. 16.9. Ayun. Then, add tayo. Pag mag-add ka ng videos or photos, display media. Ayan. Halimbawa, ito is fish. Mag-add tayo. Ito. Ayun. Check lang natin. Then, media ulit. Kung mag-add ka pa ng videos or photos. Check natin kung wala na bang watermarks. Perfect. Ayan. So, nakikita niyo wala na siya ng watermarks. Diba? See? Ganun kasimple kung paano mag-remove ng watermarks. Ayan. Wala na siyang watermarks. So, kayo na bahala guys sa mga effects nito. Meron din siya mga effects. Ayan dito. Diba kung gusto nyo actually sa video, gusto nyo mga transition effects. Ayan. Dito na search natin. And then kung may wifi ka or may data connection, you can get more dito na yan. I-agree mo lang po. Agree ko dito. Ayan. So yung mga effects dito. Ayan. Magamit mga effects. I-download mo lang yan din magamit mo na yung mga effects niya. Halimbawa, ito, si Reminiscence. Ayan, i-play natin siya. Ano kasi effects meron siya. Ayan. So ito yung effects niya. I-X natin. Ayun. X. I-download natin siya guys. Ayan. Install. Na-install na siya. I-X natin. Ayun. So gusto mong lagyan ng transition. Ito yung transition na dindownload ko si Reminiscence. Ayun, may option dito. Ano yung depende sa slide mo. Ayan. Ayan, so ito pa. Ayan. Nakikita ko. Ito. So ito yung effects niya. Ayan. Ito yung transition effects niya. And then, kung gusto mong mag-add ng music, audio, again, kung gusto mong mag-add ng music, punta ka sa audio. Yan. Tapos, pwede kang magpunta sa music asset. Mag-get music ka, mag-download ka ng mga musics dito. Pwede lang. Yan. Pero kung meron kang sariling music, mas mainam. Kasi hindi na hassle para sa yung pag-download. Ayan, music or sound effects ba ang gusto mo. Halimbawa, ito si... Wait, ano tayo ba? Like... Ano kaya maganda? Sound effects of it like music. Ayan, hanap tayo music na. Ayun. Fireman. Ano ito? So, i-download natin siya. Dali lang to siya. Install agad-agad. Download na siya. Ayan. So, ito Fireman. Add music. Ayun. Ito na siya. Ito na yung music. Pag i-cut mo yung music, ganyan lang, pindutin mo dito sa dulo, then i-drag mo papunta doon kung hanggang saan mo gusto yung music. Halimbawa kung dito lang. Ganyan. Then check. Okay na siya. So if gusto mong yung original music, gusto mong pahinaan konti, pindutin mo lang ito ganyan. Tapos itong mic, ayan, ibaba mo lang para humina yung music. Like lagyan natin sa 50. Check. Mahina na siya.
Ganyan lang guys yung pag-edit ng video sa Kinemaster. Yung mga basic lang talaga. Tapos, halimbawa, gusto mong maglagay ng text. Saan mo gusto insert ang text? Ayan, halimbawa, i-drag mo lang yung video dito. Like, kung gusto mo dito yung text, pindutin mo lang yung layer. Ayun. And then, and then text. Ganyan. Text, ayan. Like, gusto mong text. Turkish coffee. Turkish coffee, ganyan. Tapos, may mga kulay din yan. Pindutin mo lang itong parang may white dito sa gilid. Ayan. Hello. And then, pag gusto mong maglagay ng style sa text, pindutin mo ito yung may then check. Ganyan lang siya kasimple. So, ganun siya kasimple guys. Ganun lang kasimple. Ganun lang siya kadali. Tapos, look like professional talaga yung edit kasi wala na yung watermarks. And then, pag i-save mo yung video, ginawa mo, pinutin mo lang to. Ayan. Tapos, 27 ang size, resolution. Ayan, okay na yun sa akin. Ayan. Export. Ngayon lang matapos yung export.